Boodle fight sa... Boodle fight natin, puro prutas lang. Vegetarian. Nakapita ka live ka ngayon. Sige. Mag-ready na kayo, marami naman bubok sa inyo. Para pa kayo po talaga yan. Punta po kayo dito, Boodle fight sa Panlasang Pinoy, sa Kogarah, the best. Tingnan nyo naman. $50 lang, sabi niya. Kain na! Thank you, man. Kain na guys! Kain na guys! That's it guys.